Kasi bayo kabalen niya ako Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, so naganap tayo ng pwesto para i-cover itong mga cookies ng Showcase by JB yan. Kung gusto nyo nga mag-order ng mga cookies nila guys, ito yung pinaka Facebook page and Instagram account nila. So meron silang Facebook page, yung name is Shuki by Jamie, and then yung Instagram naman nila guys is Shuki by Jamie din. Actually guys, lagi nating natitikman sa mga cookies yung choco chip flavor. So itong kay Showcase by Jamie, so meron tayong choco chip, oatmeal raisin, matcha, or yung pinaka green tea nila guys. And of course guys, yung pinaka s'mores nila. Yan, so excited ko nang tikman itong mga cookies ng Shuki by Jamie. Yan guys, mamaya pag-uusapan natin kung magkano ba yung mga prices. Una natin titikman syempre yung lagi nating natitikman na cookie, itong choco chip nila. So ayan, kapagita ko guys, wow, nice. So malaki yung pinaka size nya, parang doble yung size nung ordinary na natitikman kong cookie. Ayan, so ito, ayan, nakikita nyo na may mga choco chips ng mismong cookie natin. Actually guys, masarap i-partner itong mga cookies natin sa may milk, yan. And then kung gusto niyo ng ibang drinks, ako kasi mas prepared kung kumakain ng cookies, syempre my favorite caramel macchiato guys. Syempre kung meron din naman kayong milk, so pwedeng nyong i-dip sa inyong favorite milk plus itong cookies ng Shuki by Jamie. Masarap i-partner itong mga cookies, lalong lalo na sa coffee. Sa mga coffee lover dyan, so ito, mag-order na kayo ng mga cookies ng Showcase by Jamie. Napakasarap nung pinaka choco chip nila. So next natin titikman itong pinaka oatmeal raisin nila. Ayan, oops, ayan, wow, patikman natin. Napakasarap nung pinaka oatmeal raisin niya. Yan, syempre guys, meron siyang pasas or yung raisin, and syempre yung pinaka aftertaste niya is milky. Napakasarap. Sa price nila guys, no, ito pinaka choco chip and then yung pinaka oatmeal raisin natin is 380 pesos. Box of 6, ayan, malalaki na din naman yung mga cookies nila guys. So ganito siya kalaki yung pinaka box niya, and 6 pieces yung pinakalaman. Next natin titikman itong pinaka matcha nila or yung pinaka green tea. Ayan, so sa mga matcha lover and then green tea lover dyan guys, perfect na perfect sa inyo itong flavor ng cookie ng Shuki by Jamie, itong pinaka matcha nila and green tea. So ayan, yun, oh, malalasahan mo agad, no, kabalin yung pinakalasa ng tea. Perfect itong mga cookies guys, lalo na pag breakfast, and then samahan mo ng milk and hot coffee, and kung gusto nyo naman ng merienda, pasok pa rin naman. So yun guys, last natin titikman itong s'mores flavor nila. Ayan, oh, nice. Ay, kung makikita nyo guys, meron siyang marshmallow sa pinakaloob. Sarap niya. Mas perfect sugrado ito guys, lalong lalo na kung milky yung pa-partner nyo. Mostly naman syempre pag cookies talaga guys, masarap siyang i-dip sa may pinaka milk. Ang sarap, grabe. So medyo kakaiba ito kasi meron siyang marshmallow, and syempre s'mores is chocolate sa prices. So yung pinaka matcha natin or yung green tea is 390 pesos, and yung s'mores natin is 395. For me guys, nagustuhan ko itong pinaka s'mores nila. Napakasarap guys. Syempre lagi naman natin natitikman yung choco chip. Kung matcha lover naman kayo, meron naman kagpipilian. Kung nagpapa breastfeed naman kayo, no, kabalin, perfect itong pinaka oatmeal raisin nila. So nag-offer din pala ng non-cookies si Showcase by Jamie ng fudgy brownies nila. So 8x8 yung pinaka size niya guys, 450 pesos. Yan, inulit ko yung mga prices sa ating choco chip, and sa oatmeal raisin is 380 pesos. Sa matcha green tea natin
390 pesos. And of course, sa s'mores, 395 pesos. So, box of 6 guys. Yan, may pagpipilian naman kayo. Hindi ito yung pinaka-ordinary cookies na natitikman natin guys. Napakasarap nung mga cookies nila. And then syempre, i-partner mo sa favorite drinks mo. It's either milk or coffee. And for me, ito, lagi ko naman in-order is caramel macchiato. So yun guys, follow nyo na yung kanilang Facebook page sa Shuki by Jamie, and of course kanilang Instagram Shuki by Jamie. And kung gusto nyo nang pa-deliver guys, so pwede kayo mag-order sa GrabFood and Foodpanda and ibang delivery courier nila guys. And guys, kung nag-crave kayo ng mga cookies ng Shuki by Jamie, yan, PM nyo na ang kanilang Facebook page and Instagram account. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. Ayan. So share nyo na yung video to para malaman ng ibang kabalan natin dyan yung mga ino-offer na cookies ng Shuki by Jamie. So until our next vlog, peace out.